Sa asignaturang ito, tatalakayin namin ang Module 6: Panitikan Hingil sa karapatang pantao. Bilang layunin sa diskursong ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang matukoy ang gampani ng akda sa isyu hingil sa karapatang pantao at makalikha ng sariling akda gamit ang paksang tinalakay bilang pangunahing tema. Tatalakayan rin namin sa paksang ito ang nilalaman at konteksto ng mga akdang may pangunahing tema tungkol sa karapatang pantao. Sa klawri ng paksang ito ang gampanin, impluensya at kaugnayan ng mga akda sa lipunan, lokal man o pambansa. Si Lualhati Bautista ay isa sa pinakatanyag na Filipinong nobelista. Ilan sa kanyang mga akda ay dekada 60, bata-bata, paano ka ginawa? wala, pero meron! Meron! At gapo, si Bautista ay ipinanganak sa Tondo, Manila noong ikalawa ng Disyembre, 1945. Nakapagtapos siya ng elementarya sa Emilio Jacinto Elementary School noong 1958 at secondarya sa Torres High School noong 1962. Siya ay pumasok sa Lyceum University of the Philippines sa kursong journalism ngunit nag-drop bago pa man matapos ang kanyang unang taon. Bagamat kulang sa formal na pagsasanay, si Bautista ay naging kilala sa kanyang makatotohanan at matapang na paghayag sa mga isyong kinasasangkutan ng mga babaeng Pilipino at sa kanyang damin sa pagpapakita makita sa babae na may mahirap na sitwasyon sa bahay at sa trabaho. Natanggap niya ang Palangka Awards, Patas sa Nobelang Gapo, Dekada 60, at Bata-Bata, Paano Ka Ginawa? Ito ay mga nobelang naglalarawan ng kaapihan ng mga kababaihan noong panahon ni Marcos. Dalawa sa maigling kwento ni Bautista ay nagkamit din ng Palangka Awards ang talong kwento ng buhay ni Juan Candelabra at Buwan-Buwan, Hulugan Mo Ako ng Sundang. Hindi rin matatawaran ang kanyang husay sa pagiging scriptwriter. Ang kanyang unang screenplay ay ang Sakada noong anim na nagpapakita ng kalagayan ng mga magtutubo. Ang kanyang ikalawang pelikula ay ang Kung Mahawi Man Ang Ulap noong 1984 na nominado sa Film Academy. Ano ginagawa mo rito? Ginawa rin niya ang bulaklak ng City Jail Base sa kanyang nobela tungkol sa mga kababaihang nakulong. Angela, si Juliet, Pinatay yung kabit ng asawa niya. Pagkatapos tinago niya yung anak niya. Nahakot nito halos lahat ng gandipala sa Star Awards at Metro Manila Film Festival. Kabilang siya sa University of the Philippines Creative Writing Center noong anim at nagsilbing vice-presidente ng Screenwriters Guild of the Philippines at pinuno ng kapisanan ng manunulat ng nobelang popular. Siya lang ang natatangi Filipino na kasama sa libro ng International Women Writers na nilimbag sa Japan.